Sayawang pang-EDSA. EDSA! Tulugang pang-EDSA. EDSA! Kung nandyan ka, tutok na. Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! It's a kahabaan, bottom running on, I get running on. Bottom running on, I get running on. Magandang gabi! Metro and Mega Manila! Oras natin sa Bongo Pulan, we got 31 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi! Welcome na naman dito sa pinakamasaya, pinakamalupit na programa sa radyo, Pagkagat ng Dilim! Ito ang EDSA! That's right mga kabisyo, EDSA, programang EDSA sa inyo na naman. Sa Himpapawid, 3 oras ang babaybayin natin hanggang alas 9 ng gabi. Siyempre, pinangungunahan po niya ng apakatalino sa lahat. Apakaangas! Ala ng iba pa, kundi si... Henyo! Natender pero Diyos pa rin kagdaga raguma. Siyempre mga kabisyo, kasama ng po niyo abang lingkod, the prodigy of Tanghenyo, yours truly, Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic bata! Hindi ako yan! At syempre, hindi naman makukumpleto ang programang EDSA, ang tropang EDSA, kapag wala ang napaka-cute na si... Everybody sing a song! Duday! Duday! Everybody sing a song! Oh, the Duda Day! Magandang gabi po sa inyong lahat po! At syempre po, sa'yo po, Lolo Tanghenyo, Uncle Diego Bandido, ako po si Duday, ang batang makulit, at ang batang mahilig sa donut, at ang batang takot sa kalbo! Hoy! Duday! Akala ko friend na tayo! Bakit tinitira mo na naman yung mga kalbo? May problema ka ba? Ha? Pambihira naman, Duday. Huwag nang ganon. Friend na tayo, di ba? Kasi naman po, Uncle Diego Bandido, di ba po? Nangako kayo na bibigyan niyo po ako ng donut? Bakit wala po ngayon? Ganon po ba yung mga kalbo, mga ngako, tapos wala? Hindi kasi. Na-traffic kasi kanina eh. O sige na. Bawi ako sa'yo sa susunod. Okay? Oh, wag ka nang magalit. Pambira naman. Oo, kasi kanina, Duday, nanggaling ako sa Lung Center of the Philippines doon sa Sleep Lab. Doon ako pumunta. Uy, shoutout nga pala sa lahat po ng mga staff ng Sleep Lab. Ayan, sa Lung Center of the Philippines. O marahil tatanong mo, Manong Driver, anong ginawa ko doon sa Sleep Lab? Natulog ba ako? Yes, before po natulog ako, pinag-aralan po nila yung pagtulog ko kasi isa sa mga tendency, humihilik ako at ang sabi ng asawa ko, parang hindi ako humihinga. And which is totoo nga po mga kabisyo. Ako gusto kong i-share yung journey ko na to sa inyong lahat. Yes nga po, talagang hindi po ako humihinga dahil ayon sa sleep study na ginawa sa akin, sa loob ng 1 oras, mantakin mo. Boards, Manong Driver, 76 times akong hindi humihinga. Oh no! So na-diagnose po ako na may sleep apnea.
Ayan. Itong sleep apnea, ano ba ito? Ang apnea po, ibig sabihin po nito, ito po yung event na pag natutulog tayo, hindi ka humihinga. As in, nag-i-stop ka. Kaya tinatawag siya na apnea. So, hindi ka talaga humihinga. So, yung kadalasan na naririnig natin, namatay kasi binangungot. Yun na pala yun, yung sleep apnea. Kaya napakahalaga ng sleep study. Kaya ako, masasabi ko sa iyo, kung meron kang kakilala, asawa mo, kaibigan, anak, na malakas humilik, na parang nalulunod, nako, possible po na mga symptoms yan ng sleep apnea. Kaya mas maganda, dalhin niyo po sa Lung Center of the Philippines. Punta kayo sa Sleep Lab. Sabihin niyo, sinabi ni Diego Bandido. Ayan, okay? Para nang sa gayon maintindihan niyo. Alright! 36 minutes after 6 o'clock in the evening. Giving you company straight up until 9 o'clock. This is Metro's number 1. S. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!